Agaw ng pasasalamat ng bayan ng Malasiki sinagawa bilang bahagi ng selebrasyon ng Town Fiesta. Ang detalye ng balitang iyan mula kay Kapartner Laura Hernandez. Kapartner Laura. Yes, kapartner, nagpasalamat si Malasiki Mayor Noel Anthony Heslani sa maraming pagpapala na natanggap ng bayan mula sa Panginoon. Sa selebrasyon ng araw na pasasalamat nitong Martes, sinabi ng alkalde na naging masaya ang bayan dahil na rin sa mga residente nito na palaging nanalangin sa Diyos. Sunshine News Blast. Salamat because the municipality has received many blessings. Thank you to our Lord Jesus Christ. Maulit ko man ang ating kahapon dahil napakasaya ng ating bayan ng Malasiki dahil nandyan kayo na always praying, communicating with our Lord Jesus Christ. Ang Thanksgiving Day ay dinaluhan ng iba't ibang churches and Christian fellowship ng bayan na sumisimbolo ng pagkakaisa ng bayan anuman ang relisyon. Samantala, ikinuwento rin ng alkalde ang pagbisita nito sa bansang Israel. Aniya, naramdaman niya ang sakripisyo at pag-ibig ng Panginoon Jesucristo sa sangkatauhan. Paalala nito sa mga taga-Malasiki sa kabila ng pagsubok. Mahalaga na mahal ng bayan ang Panginoon Jesucristo. Sinundan naman ito ng masayang Zumba Fiesta sa hapon na nilahukan ng bayan ng Calasiao, Lingayen, Basista, Mangaldan at Malasiki. Mas pinasaya ang Zumba Fiesta sa presensya ng ama ng bayan, Mayor Anthony Heslani, kung saan guest sa aktibidad Dean Danza Carol at Dean Joyce Tadillo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at service. Sunshine News Blast. Samantala, Department of Health Region 1 nakapagtala ng 3 maluba at kritikal na pasyente na naka-admit sa mga ospital dahil sa COVID-19. Ang detalye ng balitang yan mula kay kapartner Sheila Balog. Sheila. Nakapagtala ang Department of Health Region 1 ng 3 maluba at kritikal na pasyente na naka-admit sa mga ospital dahil sa COVID-19 base sa huling update nitong December 13, 2023. Sa 182 ICU beds para sa mga pasyenteng may COVID-19, 24 o 30% ang okupado. Samantala, 72 o 5% ng 1,562 non-ICU COVID-19 beds naman ang kasalukuyan din ginagamit. Higit sa 3 milyong individual, 102% ng target ng population ng DOH Region 1 ang bakunado na laban sa COVID-19 habang 1.5 milyong individual naman ang nakatanggap na ng kanilang booster shot. Sa kabilang banda, 450,000 senior citizens o 90% ng A2 population ang nakatanggap na ng kanilang primary series. Mula January 7 to 13, 2024, 108 na bagong kaso ang naitala sa rehiyon. Ang average na bilang ng bagong kaso kada araw nitong linggo ay nasa 15, mas mataas ng 38.5% kung ikukumpara sa mga kaso noong December 31 hanggang January 6, 2024. Sa mga bagong kaso, 0 ang naitalang may maluba at kritikal na karamdaman. Samantala, 0 rin ang naitalang pumanaw sa datos nitong January 7 to 13, 2023. Pinapaalahanan ng lahat ng huwag maging kampante sa banta ng COVID-19, bagkus dapat ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards. Paalala ng kagawaran ng kalusugan na laging magsuot ng best fitted face mask at kung maaari, manatili sa ventilated na mga lugar. Sa oras na makaramdam ng sintomas, agad mag-isolate para sa karagdagang proteksyon laban sa banta ng COVID-19, agad-agaran na tayong magpapakuna sa booster. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Service. Sunshine News Blast. Dagdag pambalita, Malasiki Mayor Heslani dineklarang local holiday ang January 23, 2024. Ang detaling yan. Parlamin natin ang balitang yan. Wala kay kapartner Big Tahod Corbic. Good morning. Diniklara ni Malasiki Mayor Noel Anthony Heslani ang ika-23 ng Enero taong 2024 bilang non-working holiday.
Ito ay sa bisa ng inilabas at nilagdaang executive order ng nasabing local chief executive. Kasabay ito ng selebrasyon ng 353rd founding anniversary ng bayan ng Malasiki. Nilagdaan ito ng alkalde nitong ika-16 ng Enero taong kasalukuyan. Sakop nito ang mga government office, attached agencies office sa munisipyo, lahat ng public at private schools sa lahat ng antas, lahat ng business establishments, kabilang na ang private academy. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Victahod Kapart po sa balita at serbisyo. Sunshine News Blast. At BGM PPO Pangasinan nag-courtesy call kay Urbis Tondo Mayor Operanya ang detalye ng balitang yan sa pagbabalik ni Kaparlo Lerna Hernandez. Kaparlo Lerna. Nag-New Year's courtesy call ang Bureau of Jail Management and Penology Provincial Office ng Pangasinan sa panguna ni Jail Superintendent Narcisa Ramirez, Provincial Administrator kay Urbis Tondo Mayor Modesto Operanya. Inihayag din ng alkalde ang kanyang tuwa dahil sa pagbisita ng nasabing bureau kung saan nakumpleto na ang DILG Tri-Bureau na na-install. Isa rin ito sa epektibong ali para ma-maintain ang peace and order sa bayan ng Urbis Tondo. Nangako naman si Mayor Operanya na susuportahan ang BJMP tulad ng suporta nito sa PNP at BFP. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News At sa iba pang mga balita, temporary restraining order na inihain ng ilang miyembro ng Majority 7 sa korte laban sa mga proyekto ng lungsod at Dagupan, ibinasura. Ang detaling yan mula kay kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila. Nagpapasalamat si Mayor Belen Fernandez dahil hindi kinatigan ng korte ang binasura ang inihain temporary restraining order ng ilang miyembro ng Majority 7 laban sa proyekto ng Dagupan. Ito ay kinumpirma ng mayora sa isang panayam ng SMA News North Luzon pagkatapos itong sa isang pagtitipon ukol sa paghanda sa anumang sakuna at worst case scenarios. Sunshine News Blast. Well, yung sa TRO po, we were there Friday sa korte and gusto nilang lagyan ng restraining order, temporary restraining order. Yung mga increase of salaries na bigay na namin. Yung mga loyalty pay, yung mga retirement pay, yung mga scholarship na 5,000 students, nabigay na po namin mga allowance. Mga infrastructure natin, tatlong project na lang naiwan. Gusto nilang i-stop. But salamat naman sa Diyos na hindi Magugunitang naipasa ng minority councilors noong nakaraang taon ng annual budget ng lungsod na hindi naman matanggap ng majority ang pagkakapasa nito dahil hindi daw ito dumaan sa tamang proseso. Kaya nais nila itong pigilan, kaya naghain ng reklamo sa korte tungkol dito. Kung babalikan, halos isang taon itong binuo at pinaglaban ng minority councilors para lang maipasa ang 2023 annual budget na nagawa nila nito sa tamang proseso at dineklara na ng Department of Budget and Management na operative in its entirety at naipasang budget ng minority councilors. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sunshine News Blast. Samantala, Dagupan City kasama ang PhilBox, BFP at ibang ahensya ng gobyerno nagsanib puwersa para sa paghahanda sa lindol, tsunami at worst case scenarios. Alamin natin ang balitang yan mula kay kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic. Yes, good morning mga kapartner. Nagsanib puwersa ang Dagupan City Local Government Unit sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez sa posibleng worst-case scenarios na maaring harapin ng syudad dulot ng pagpanganib tulad ng lindol, tsunami, matinig bagyo, pagbaha at iba pa. Nagpapasalamat ang mayora sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa kanilang Information Education Campaign on Disaster Preparedness na ginanap sa CSI Estadia Local District. Anya ito ang dahilan kung bakit kailangan aprubahan ng sangguniang panlungsod, lalo na ng Maturity 7 ang budget para sa anumang sakuna at kalamidad. Sunshine News Blast. Well, actually, ever since nung naging mayor po tayo, priority talaga ang safety ng ating mamamayan. And ang nakakalungkot lang, pagbalik ko, yung command center natin, nawala sa baba. So, and then yung mga
ibang mga programs po natin related sa safety ng mga tao with regards to earthquake, hindi po nabigyan ng importansya. Pati yung mga projects po natin, budget, ay hindi po in-approve. Kaya sabi ko, ano pang pwede natin gawin? Kundi let's invite the PhilVox. Ako ay nagpapasalamat naman dahil in-invite po tayo to update yung REDAS at pinapunta ko ang PharmC. And sabi ko, pakihingi na lang na ma-invite sila punta dito. And mas magandang sila ang mag-explain sa mga Dagupeños. Kasi ang gusto ko mangyari is, after this, sana may planning by barangays. Kaya nakita niyo yung attendance ngayon is about 800. Nagtaka nga sila, ang dami hong nag-attend. So, after this, may planning po and then yung mga kailangan namin na gawin ng barangay to make sure that their families are safe, number one po. And then, of course, yung plan po nila, kasi yung tsunami ho, hindi naman natin masabi yan. But nothing is more. Napag-usapan din dito ang posibleng mangyari sa Dagupan at Pangasinan kung sakaling tumama ang sinasabing The Big One. Ayon kay Maria Leonela Bautista ng PhilVox, the Philippines is seismically active, kaya posibleng mangyari muli ang mga nakaraang lindol sa bansa. Sunshine News Blast. Nga po, sinabi ko 3 yung nakaamba. Manila Trench, East Zambales Fault, saka San Manuel Fault. By the way po, yung San Manuel Fault, part po siya ng Philippine Fault, no? Parang branch. So yung 3 yun po ang nakaamba sa atin. So lahat po yun, kung sino man ang gumalaw. Saan naman ni BFP Dagupan Fire Chief Inspector Michael Scanio, handa ang ahensya lalo na sa Region 1 na tumulong at umagapay sa mamamayan lalo na sa aftermath ng lindol. Sunshine News Blast. For the Region 1, sir, may mga trained personnel tayo sa tinatawag natin na CSSR, sir, or yung sa collapse structure na tinatawag. For example, sir, may karoon ng incident yung aftermath ng lindol. So mayroong mga mga gusali, sir, and may mga natrap po dyan na kailangan pong i-rescue. May mga trained personnel po tayo, and meron din po tayong equipment na nakabase po ngayon sa Ordaneta. Pero yung truck natin na yon, na CSSR truck kung tawagin natin, sir, is ready to respond sa any calamities na pwedeng maging aftermath ng lindol sa buong Region 1, sir. Sa tulong ng REDAS, Rapid Earthquake Damage Assessment System, isang software na binuo ng PhilVox sa ilalim ng DOST project, tayo o ang Dagupan ay mabibigyan ng real-time at science-based hazard information gamit ang multiple data sources at ang posibleng epekto nito sa area o sa mga barangay. Samantala, nananatiling equip ang Dagupan ng 5 tsunami early warning system na naka-install sa mga strategic areas na gamit para sa pagpapadala ng warning alarm kung saan o kung may paparating na tsunami. Mayroon ding sariling intensity meter ang lungsod na sumusukat sa lakas ng pagyanig ng lindol. Inihanda na rin ng Dagupan LGU ang pag-reactivate sa privately hosted evacuation center na nasimula sa unang termino ni Mayor Belen kung saan ang mga 3-story building and above ay bukas upang magsilbing evacuation area para sa kalapit na residente, pamilya na maaring maging biktima ng baha o tsunami. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, bigtahod ka partner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Blast. Samantala, special ward para sa mga war veterans nagbukas sa Region 1 Medical Center sa Dagupan. Alamin natin ang detaling yan kay Kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila. Nagbukas na ang isang 15 ward sa Region 1 Medical Center na kadedicate para sa mga war veteran. Ang nasabing ward ay pinangalanan kay Lieutenant Colonel Jaime Arzadon. Ayon kay Defense Undersecretary for Civil Veterans and Retiree Affairs, Rinaldo Mapagong, nais ng gobyerno mapalawak pang serbisyong medikal para sa mga veteran. Dahil ang iba sa mga ito ay hindi na makapunta sa Veterans Memorial Center sa Quezon City. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at serbisyo. Para sa uling balita ang regional pag-update ng personal information at live status ngayong taon, ipinaalala ng Philippine Veterans Affairs Office Field Extension Office ng Pangasinan. Ang detalye mula kay Kapartner Vic Tahod. Parvic. Yes, kapatid, pinapaalala ng Philippine Veterans Affairs Office, Field Service Extension Office ng Pangasinan sa lahat ng mga veteran ng probinsya na i-update na ang kanilang personal information at life status ngayong taon. Sa Cheryl Simeon, pinuno ng PVAW sa Pangasinan, hindi na matatanggap ng isang veteran ng kanyang pensyon sa susunod na taon kung hindi ito nagpakita at nag-update. Dapat ang pag-update at gawin 2 o 3 buwan bago ang paarawan
Ang updating na information ay mahalaga para maiwasan ang fraudulent claims ayon kay Simeon. Kung hindi makapupunta sa kanilang opisina sa Capitol Compound sa Lingayen, pwedeng magpadala ng authorization sa isang tao na nagpapatunay na buhay pa ang nasabing veteran. Pwedeng magpa-picture ang isang veteran na hawak ang front page ng latest newspaper na may nababasang date. Samantala, ang kumpletong Veterans Pension Benefits ay maaring ma-download online at ang 2 valid IDs. Kabilang sa pensyon na matatanggap ng mga ito ay ang old age pension, disability pension, death pension, at total administrative disability pension. Sa ngayon, may 37 World War II living veterans sa Pangasinan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Victor Kapartner mo sa Balita at Serbisyo.